Yeah. 2 or 3 a.m. I come sounds. He was naked go. Naked? 진짜로? You saw me open? At first he asked me, I'm always naked in my room. So is it okay for you? So that time I should be cool. Okay. Cash at flat ang kanyang at flowers, dalawang bouquet ng flowers ang natanggap niya. Ngayon is dito sa pagiging barangay kagawad, best kagawad. Gift cash po mga kabisdak. 1, 2. Timan ano ko. Gwapo magumok. Guma sa mga Good morning mga kabisdak! Welcome back sa ating channel! Yan po ang routine ni Little Insoy every morning during weekdays. Before pumasok sa school, siya na po ang nagsusuot ng kanyang damit. Tinitrain po namin siyang maging independent. 어이구 잘왔네. 학교 가자. 가방 메고. 가자. Kasama po ni Little Insoy ang kanyang shower head, pero kapag dumating na po ang school bus ay kusa po niyang ibibigay sa akin. Inahahabili na ni Little Insoy sa akin ang kanyang shower head tuwing nasa school siya mga kabistak. 근데 이거 믹스했어 이게. This one is black beans 잖아. 이게 two lines, this one two lines가 black beans인데 믹스돼가지고 아이 나 정말. 여기가 섞였어요 여기 이렇게 이게 여기가 섞였어요 여기. 아니 왜 그러냐면 여기가 여기 마늘 밭이었거든요. 네. 누비었다 그러더라고요. 응? 누비었다고 빌리언이 예, 봤더니. 제가 누볐어요. 네, 근데 이걸 섞어서 누비신 거예요. 섞여서 누볐다고? 아니 이게 뭔 소리야? 요거는 이렇게고 No need to tie. 타이 해야 돼. Tapukon una usa banganon. Jaranas Insoy ka shorts. Gisi pa ka jud shorts. Grabe. 부속 보온. Sa palot. Namang pagkantawan sa palot. Tugnaw naman mo sa palot. Kadong, birada dong. Hinay-hinay na dong. Naman ito magdali. Opaya, this one, 괜찮아? 괜찮아. 노초 있어. 아, 노초 있어. tapok ka, ginagumay nga tapok. Opaya, little by little, tapok yo. 따뽀? Sorry, in English, tapok. Uy. Like this, not enough. And then another group. Huh? Like this, one tapok, another tapok, another tapok. 응. Ah. 타이를 해야 되는데 타이는 이걸로 하자. 이렇게. 가지고 이거를 브링 힐 아반떼 스탠바이 스테이 하는 거야. Here. 응, 그렇지. Ah, dani ko nos. 그렇죠. Dani sa pasandig. 이게 그 뭐야? They already sold while they were passing another.
Nagpatulong po si Sunglasses Boy mga kabisdak kasi po may sakit siya. Walang mag-harvest, walang magaputol po sa kanila mga soybeans. So to the rescue po kami no, Saldy at Dudong. Eto, hindi naman siya kalakihan na soybean farm. Nandito lang po sa gilid ng kanilang bahay. Ito si Daddy Insoy, may event po, may fiesta po sa aming barangay. Galing po siya doon, naghanda po sila kaya nakasapatos po yan. Pero hindi nagapants. Ewan ko ba itong si Daddy Insoy. Last week nagpants yan, ngayon hindi nagpants. Iba po ang trip niya today. Gusto lang niyang mag-shorts talaga. So ganyan mga kabisdak, puputulin, tas itumpok-tumpok at itatali. Ganyan yung way ng pagtali niya mga kabisdak. Tas ihilera mo sila patayo para patuyuin for 3 to 4 days mga kabisdak. Ganyan po ang pag-harvest ng soybeans. Hugton jud. 이렇게. Awa mamautong aho pod. 이건 안 돼. 이거 안 돼. With facial expression daw. May acting wala. Acting. Farming plus acting ni si Ja. 됐어. 잘했어. 야, 투맨이지. 디스털 워먼. May konting oras po ako sa morning kaya tumulong ako saglit kina Saldy at Dudong. Mamayang lunch doon daw kami, sabay-sabay kaming mag-lunch doon sa fiesta sa aming barangay. May free lunch doon. Kasama natin si Bianan, mamakals may mga kabisdak. Grabe Saldy. Ang ngayon ka imong sweater Sal. Andong. Nganong itindog man sa dong? Para mabilis mapatay. Ingat dong murang ibay-bay ba ibi. Saglit lang po akong nakatulong sa kanila dahil kailangan ko umuwi sa bahay para mag-prepare sa aking klase. Si Daddy Insoy pumunta na rin sa event, taghahanda na rin sila doon. So kukunin ko si Bianan, sabay-sabay kaming mag-lunch. Kasama din natin si Bianan mga kabisdak sa fiesta yun nga doon sa aming barangay sa barrio. Daanan na din natin sila Saldy at Dudong. Now it's 11:20. So tama-tama 11:30 darating tayo doon. Sa front seat ko sana pa uupuin itong si Bianan para hindi mailang si Saldy at Dudong para magkatabi pa rin sila doon sa back seat. Pero ayaw man ni Bianan dito sa front seat. So, naiilang po silang tumabi kay Bianan dahil itong Bianan ko, kahit alam niyang hindi nakakaintindi si Saldy at Dudong, ay panay chika, panay tanong, panay. Ang dami niyang story mga kabisda kay Saldy at Dudong kaya naiilang yung dalawa. Na mo. Basing tawag natin yung lumiro. Usay mo number be? 187. Para sunod na mami Saldy. Ako malilahi siguro. Haman si Insoy. Di ara pa ni Insoy ha? Oh, well, doon yun. 차? 거의 다 했어. 뭘 다 했어? 안 했어. 꿀럭. 이거
mawang. Ay, very good. Daghan man ko ando to waiting. Ha? Daghang waiting. Oh, dong. Iwa na po ng chopsticks. Namay. Grabe na ng chopsticks. Anda naman doon, oh. Grabe, oh. Hands up po sa nakatikim na ng cool kimchi. Fresh kimchi na hinaluan ng fresh oyster. Ay, tapos kainin mo siya with karning baboy, mga kabisdak. Ay, winner po. Masarap talaga yan. Nahiya po itong si Saldy at Dudong na mag-refill kasi nakatingin po yung mga adyuma sa kanilang dalawa. Sabi ko, ang pugi-pugi niyo kasi. Nung una lang kami nahiya mga kabisda kasi kung mapapansin nyo, iba na yung pwesto namin no. Nag-refill talaga kami. Sinamahan ko yung dalawa. Ito yung mga adyuma na sinasabi nilang nakatingin sa kanila kaya nahiya silang mag-refill. So sinamahan ko na. May free drinks din dito. May tubig, soda, soju at beer. Kung makapal ang iyong mukha ay pwede ka mag-take out ng beer. Free lang yan mga kabisdak. Sabi ko sa kanila huwag kayong mahiya kasi ang mga binabayad nating tax, ito po ang mga taxes natin. So, dapat lang na pumunta tayo dito, maki-join at makikain. O, si Dudong ay natutuwa sa mga chicks. Tuo kasal nga, naigugma na sa Luraboy. Partara na. Wala. Wa! Di kita samtan aw lahom. Basta daghan kang iloy. Di. Tuo kakuha ka dug chicks nga mata-mata. Asa? Panay ang tawa ko po kapag kasama ko si Saldy at Dudong. Ang dami nilang mga mga kabisdak. Ang dami nilang mga patawa. Kasi si Luraboy, kung naalala nyo si Luraboy, yung asawa niyang Cambodian ay bata pa talaga, as in. Bata pa, ang laki ng kanilang age gap. Kasi dito sa Korea, lalo na dito sa countryside mga kabisdak, mahirap po maghanap ng mga babae, yung mapapangasawa. So, yung mga mga lalaki, yung kanilang resort is last resort nila yung mga gulang na lalaki. Yung may mga dating agencies kasi dito na nag-a-arrange ng dating tapos marriage. Ganun mga kabistak. Tapos mostly galing Cambodia at Vietnam yung mga babae. Ang mga Koreano ay nagbabayad po sa agency, sa mga brokers na naghahanap sa kanila ng potential na babaeng mapapangasawa. Yun po ang nangyari kay Luraboy. At hindi lang si Luraboy, marami dito sa amin mga kabisdak. Hindi naman siya masama kasi naging happy si Luraboy, may anak siya. Yun lang kasi yung asawa ni Luraboy, panay ang tingin daw kay Dudong. Joke lang yan mga kabisdak ha. Nasa likod na tayo ng ating papasukang hagwon sa English Academy. May award na receive si Daddy Insoy kanina. Hindi ko lang na-videohan. Wala po tayong video dito kasi hindi ko man alam mga kabisdak kasi din nasa bahay po ako kanina, nag-prepare na para sa aking klase, nag-prepare ng lesson plan. Si Saldy at Dudong nag-harvest ng mga soybeans. So tingnan natin Ayan, Hingbuk Yanggo, Happy Yanggo ang pangalan po ng aming town. So ayan pala siya mga kabisdak. Recognition para kay Daddy Insoy bilang isang mabuting barangay kagawad. Tapos, mayroon din siyang na-receive na money or gift cash po ang laman nito ba? Kapag may pa-award sila dito, may mga certificate, may kasama din yung gift cash. Diba last time nakakuha din siya ng award bilang pagiging mabuti, yung best fire volunteer sa aming village. Nakatanggap siya ng plaque at saka cash talaga. Cash at plaque ang kanyang at flowers, 2 bouquet ng flowers ang natanggap niya. Ngayon is dito sa pagiging barangay kagawad, best kagawad. Gift cash po mga kabistak, 1, 2, 3, same 50,000 Korean. Bibili tayo ng twisted donut, paborito na Little Insoy. Bibili din tayo ng prutas sa market, open market. After ng ating klase, ang klase natin is 2:30. May 3 po tayong klase today. Grade 3, grade 6, and yung tutor. Nag-tutor din ako sa anak ng aking boss. Itong may-ari ng English Academy. 1-on-1 kami. So, medyo matagal tayo matapos today, pero
Sige lang, tingnan natin baka may maabutan pa tayong twisted donut sa public market. 오. Okay. 먹어요. Teacher. Me? You give it to me? Thank you. 나도 하나만 더 주면 어디가 뒀나? 누가 줬어요? 우리 엄마. 제가 광가서 사왔어. 아, 마크 할 거야. 이거 뭐예요? 하이츄랑 사랑해요. 젤리랑 초콜릿. 초콜릿. 땡큐. 이거 뭐예요? 이거 해바라기 씨 초콜릿. 해바라기요? 해바라기 씨 초코보. 해바라기 씨. 초코보. 아, 맛이 어때요? 되게 맛있어요. 맛있어요? Masarap pala itong sunflower choco balls mga kabisdak. I-try nyo po. Bibili ako ng ganyan. Nasarapan ako. Na-enjoy ko po itong snacks na to. Tapos ito nasa supot. Mamaya ko na yan tikman. Nilagay ko lang po sa aking bag. Pagka-uwi sa bahay, saka natin yan tikman. Madalas po yung nagbibigay ang aking mga estudyante sa akin. Kung hindi food, mga cards, letters, mga pa-hearts, ganun. Sweet sila mga kabisdak. Natatapos po ang aking klase ng 5:20. Pero pa-winter na kasi. Kaya madilim na siya mga kabisdak. Early po mag-start ang darkness kapag pa-winter na. Baliktad naman tuwing summer na kahit 8 o'clock ay maliwanag pa sa labas. Sa open market, ang bango ng pinya. Sa open market sana ako mamimili kasi ang lamig na mga kabisdak. At medyo na din, madilim na sa labas. So dito na tayo sa supermarket. Hindi na sana ako pupunta sa public market dahil nga malamig na. Pero konti lang man ang aking nabili sa sa groceries. So at kailangan ko ding bumili ng donut. Itong donut na ito, paborito ni Little Iso ay nakikita lang po sa public market, sa open market. Kaya gusto ko siyang pasalubungan at hindi po open ang public market dito everyday. Okay, let's go. Nakapark tayo doon at natanaw ko kanina, nagsihipusan naman sila mga kabisdak. Nagliligpit na sila sa kanilang mga paninda kasi nga paggabi na. Although 5:30 pa, pero madilim na nga. Hindi lang siya masyadong madilim dito sa cellphone, pero in person guys, madilim na po. Nafe-feel ko na yung winter. Winter vibe na mga kabisdak. Tapos hindi pa nag-jacket si Ajuma. Grabe na kalamig. Greetings pala sa ating mga masugid kabisdak viewers. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ma'am Gloria and Sir Randy Villaruel in Down Under, Australia. Thank you so much for watching. Ma'am Chona Santos, Ma'am Julie Brown, Ma'am Lucel Diaz. Congratulations sa iyong graduation, Ma'am Lucel Diaz. Advance happy birthday to Sir John Paul Nuesa on November 9. May nabili na po tayo mga kabisdak. Isda, kalchi na isda. Worth 10,000 won, nasa 400 pesos at donut ni Little Insoy at para sa akin na din. 6 pieces na donut ang aking binili. Tapos may story na naman ako nung dati is ang tinatawag ng seller sa akin na tendera is nung tawag niya sa akin onni, meaning ate. Tapos ngayon, worst ngayon kasi tinawag na akong tita. Imo meaning tita. Tita na ang tawag ng tindera sa akin mga kabisdak. Parang patanda ako every time pumunta dito sa public market ba. Ay nako. Hindi naman sa natatawa na lang ako mga kabisdak. Ay, so tara na. Parang uulan na siya. So dalian na natin, bilisan na natin.
Part 1 ng ating shoutout. Thank you so much for watching. Ma'am Dina Vallejos in Babag Uno Hania Homes, Cebu City. Shoutout to baby Eli, pamangkin ni Pinay wife in North America. Happy birthday to Tucci, pet cat ni Ma'am Esperanza Laisico. Hello kay Ma'am Kim Mulato in Alcala, Pangasinan. Advance happy birthday on November 12 to Ma'am Emily Soriano. And on November 11, advance happy birthday to Ma'am Julie Luna. Happy birthday on November 6. Belated happy birthday to Ma'am Mary Jen Tamsi. Nakauwi na tayo mga kabistang, nakapagluto na ako, nakapagbihis, nakapaghilamos na. At tinawagan ko sila ni Insoy kung nabunutan ba yung mga numbers ko at numbers nila Saldy at Dudong, or may nabunot ba sa mga numero namin. Meron daw mga kabisda, inuwi niya sa bahay, bigas daw. Actually, nabunutan daw po ang number ni Saldy. Ang kanyang napanalunan is microwave. Microwave daw po, microwave ang napanalunan sana ni Saldy, pero yun nga, nasa trabaho man kami. Hindi daw pwede, hindi nila ibibigay kapag wala doon yung may-ari ng numero. Alam kasi nila din kasi pinicturan niya yung mga numbers namin. Wala yung mga kabisnak, pati si Dudong nakakuha din daw ng ano siguro, bigas siguro kay Dudong. Basta si Saldy lang yung malaki-laki yung nakuha, microwave. Maganda pa naman sana yung yung brand. Tapos may doon, may TV, napakalaking TV, may bike. Tapos ano pa ba? Marami doon mga kabistak, hindi lang ako nakapag-vlog doon sa mga prices talaga. So ito po ang napanalunan ni Daddy Insoy. Yung number ko hindi daw nabunot. Ito siya. Bigas ang napanalunan ni Daddy Insoy sa Raffle. 4 na kilong rice mga kabistak. Ito mga Raffle nila is halimbawa orange, apple juice, mga bigas. Ito is product po ng aming barangay. Yango Odisal. Yango, product pala ng aming bayan ang kanilang pinamimigay mga kabistak. Diba? Love your own po dito. Lahat ng mga produkto nila, sila din po ang unang tumatangkilik. Yan ang nagustuhan ko sa mga Koreans, mga kabistak. Ayan. Hindi pa nakauwi itong Insoy. Mamaya tayo 7:30. Si Daddy Insoy din wala pa, hindi pa nakauwi. Kasi nga, man siya, barangay Kagawad. Nagliligpit pa sila at naglilinis sa mga gamit doon na ginamit sa event kanina. 정우야, 아이 정우, 아이. Your phone is there. Charging. 정우 키스 아빠. 정우 아빠한테. 정우 아빠. 어이구, 엄마는? 엄마는요, 엄마. 엄마 키스해줘, 엄마. 키스. 아이고, 고마워. 아유. 이거 라이딩 지훈이잖아. 이렇게. 아니, 그러니까 when they wanna pay, 진짜 very naturally. 뭐요? 난 이게 나은의 이쇼케인데 first time. 이게 가가 있다. 안나는 너무 maganda. very Spanish face. 진짜. So, pero maganda yung Pilipino na. very 똥이지. 야, 이 참나. 야, very 망한다 스페니시 이똥머리야. I'm sorry, 네. 진짜.
Hindi po sa pinagtatawan na ni Daddy Insoy yung pagiging morena ng mga Pinay, no? Hindi po ganun mga kabisdak. Parang na-shock lang siya kasi nga, ang mga Koreano ay mapuputi, fair skin. Tapos pagpunta niya sa Pilipinas, siguro first time niyang makakita ng brown skin ng mga morena. Kaya tumatak yun sa kanyang isip. At his early 20s, pumunta na Pilipinas yan si Daddy Insoy para mag-study nga ng English. At syempre, blooming pa siya nung time na yun. Bagets na bagets. Yung mga nafe-feel niya yung kapugian niya sa Pinas. Kasi yung mga babaeng na-meet daw niya ay parang nag-heart-heart na yung mga mata kapag nakatingin sa kanya. Ay, kapiling niya lang talaga. John thought you are gay. 그렇지. John, he thought you like him because you always come to his 그렇지, apartment. 그렇지. And then when you I'm enter, waiting in the gym이요. 잠깐만, please. When John entered, oh yeah, I 샘플이지. John non young, yeah? That time 40 plus. 아까는 이제 20 na. 26, 25 old na or ko na. something. And then no, tell me, and when the time he wants to suksuk you. 그 뭐냐면은 와 새끼. He invite me his room and then we drink coffee or something. Coffee? 시작을 막 했지 막. He also very heavy smoker. So 뭐 okay bye bye. After that he asked me, do you know Jisung Park? You know Manchester United. Volleyball, no, soccer. 그러니까 soccer team 알아. in British. That time very famous park Koreano. I was crazy about the football that time. But British the time different Philippine and British가 that time 3 a.m.인가 2 a.m.인가 뭐 start their game start. He invited me. Jim Let's watch together. 그렇지. For me, why not? I wanna watch. And then 뭐 말아 똑똑 하고 똑는. 야, 2 or 3 a.m. He was naked. Naked? 진짜로? You saw his... At first he asked me, I'm always naked in my room. So is it okay for you? So that time I should be cool. Okay, no problem. You see? Very big, yo. Meron tuli. I don't wanna watch it. Okay. And then, to go very cute, eh? And then, nakikinig din si Little Insoy, with his BFF showerhead. Start the game. Watching the playing game. Nice body niya. Old 그냥. Walay muscle, walay abs. meron muscle but Handsome niya. I show I can Sadya ba? 있어. Suddenly while I'm watching the playing 어디 niya? Sala. 아이 그냥 studio type room이야. Bed. bed. He was lying his bed and then I was lying the table. Suddenly he told me, Jin, why don't you lie down here? 진짜. You feel isangin na, gugo. No. I don't want. That time he noticed. I'm not gay. 진짜. That time he said sorry. Jim, sorry. 진짜. After the finish. You didn't see each other anymore. I know. We still talking. Tuloy, but no more Going. weird. Kung gusto niyo pong makita si Sir John, nasa music video po siya ni Jo Song Mo na Ashinayo. Ashinayo ang title sa kanta. Yan. Yun po ang nakakatuwang story ni Daddy Insoy, mga kabisdak. And that's all for today's video. Thank you so much for watching. See you on my next vlog. Ingat lahat!